Ang laki ng dolphin, no? Anong kulay ng dolphin? Anong kulay ng dolphin? Tang ina. Anong kulay ng dolphin? Oh no! Puta. Ano? Pinapairal mo kasi yung kamanyakan mo eh. Sarap mo talaga kutungan. Shush! Hindi na nabubuisit ako sa inyo. Diba sa mga manyakis kasi? Tang ina kung ano-ano kasi tinitingnan. Shush! Tang ina. Kamanyak-manyak nyo.